In this video, pag-uusapan natin kung paano nga ba i-update yung beneficiary or heirs dito sa Pag-IBIG. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung members data form, updated ito at pinabago ko yung heirs or beneficiary ko. So in this video, i-share ko sa inyo very quick kung paano ko siya ginawa. Unang-una, dapat pumunta kayo sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch sa inyo. At isabi lang sa guard na mag-update kayo ng members information. Papapuntahin niya kayo sa information kung saan i-check kung kompleto nga ba yung requirements ninyo. So ano nga ba yung requirements para doon sa pag-update ng dependents or ng beneficiary or heirs? Dito sa members change of information form, bali makukuha ito sa mismong Pag-IBIG branch or pwedeng i-download sa website ng Pag-IBIG. Andito yung requirements niya. Sa pag-update ng heirs, kailangan ng MCIF original, which is ito na nga yun. Pwede nyo itong kunin sa Pag-IBIG branch mismo sa information. And then, nakalagay din dito na kailangan ng valid ID. Kung sakali ang maglalakad ay yung mismong Pag-IBIG member, ID lang niya ang kailangan. Pero kung magpapalakad sa iba, kailangan nagpadala ng authorization letter at valid ID, yung Xerox nito, pareho ng Pag-IBIG member at kung sino man yung maglalakad. Dito, kulang yung requirements tungkol sa heirs or beneficiary kasi kailangan din ng birth certificate or marriage certificate. Halimbawa, kailangan mong i-enroll yung anak mo. Ang kakailanganin ay yung birth certificate ng anak mo. Para naman sa asawa mo, marriage certificate. At ang kailangan ay dalhin nyo yung Xerox nito, maging ang original. Yung original, pwedeng i-check ng officer sa Pag-IBIG, pero yung Xerox talaga ang pinakakukunin nila as kopya nila. Also, kung ang i-enroll mo naman ay yung parents mo, pwedeng yung birth certificate kasi doon sa birth certificate mo, mag-a-appear kung sino yung mga magulang mo. At kapag nga meron ka na ng requirements, valid ID, yung birth certificate or marriage certificate, dito sa information, bibigyan kayo ng form na katulad na to. I-fill upan nyo lang to, lagyan ng Pag-IBIG MID number. Kung sakaling hindi nyo rin alam yung Pag-IBIG MID number, doon sa information, pwede nyo sabihin para bigyan kayo ng form na hiwalay para malaman kung ano nga ba yung MID number niyo. Also, kailangan fill upan to at isabay nyo na rin yung ibang mga information na dapat baguhin. Halimbawa, yung marital status from single to married or yung membership category from employed to voluntary, isdamay nyo na din. At tandaan sa pag-fill up, kailangan black ballpen ang gamitin, magdala rin ng sariling ballpen. At priority nga pala dito yung PWD, senior at mga buntis na din. Kapag na-fill upan na, lumapit ulit sa information kasi doon pa lang kayo bibigyan ng number na katulad nito. Ito nga pala yung halimbawa ng form na nakuha ko mismo doon sa branch. Bali may mga naka-check dito kung ano yung mga dapat kong fill upan. Sinabi ko kasi kung ano yung mga changes at sinabay ko na yung sa marital status maging ng membership category. Next naman ay kailangan maghintay, pwede kayong umupo at i-check dito sa screen yung number ninyo. Doon sa screen, malalaman din kung saang counter ba dapat lumapit. Halimbawa sa case ko, M65 yung number ko, which is ito yon. Alam ko na next na akong tatawagin sa counter 5. So, dyan ako lalapit. Pero make sure na mag-pay attention kayo kasi baka baguhin. May pagkakataon na dalawang counter yung nag-assist for certain transactions. So, pwede maging C4 or C5. Basta i-double check nyo na lang dito. Also, pakinggan nyo rin, baka kasi hindi nag-update yung screen, baka tinatawag na pala yung number ninyo nang hindi nakikita yung changes dito. At kapag nga natawag na, lumapit lang sa Pag-IBIG officer. At sa case ko, tinanong nga pala ko kung willing ako maghintay about dito sa printed na members data form. Pwede kasi hindi na hintayin to, pwede nang umalis as soon as ma-update yung record mo. Pero kung gusto mong makasiguro na nag-reflect nga yung changes, katulad nung sa akin, nakita ko na nandito na yung heirs na in-enroll ko, at least may proof ako or kampante ako na na-update na nga sa record nila. Hindi kasi natin to nakikita or napaprocess online. Tanging sa branch lang talaga. So, yun yung proseso sa pag-update ng heirs or beneficiary dito sa Pag-IBIG. Pero, just in case na may multiple transaction kayo, halimbawa magpa-process na rin kayo ng loan, or magbabayad na rin kayo, basta kahit anong transaction na hindi lang pag-update ng members record, sabihin nyo na rin doon sa officer na nag-assist sa inyo nung in-update yung members record. Kasi, ang sinabi niya sa akin is bibigyan niya ako ng continuity number. Hindi ko alam kung yun yung tamang term. Pero, ito yung binigay sa akin, L82. At hihintayin ko siyang matawag ulit.
Sasabihin din niya or pwede nyo itanong kung saang counter ba siya pwede matawag. Pwedeng sa counter 1 at counter 2. Dito, medyo nalito ko kasi sa continuing, L83 na yung natawag at L82 yung number ko. Yun pala, pwedeng mag-skip at eventually nga tinawag ako sa L82 at pinapunta ako doon sa counter 1. So, sobrang dali mag-update ng information sa Pag-ibig. Kung i-check ko, parang 30 minutes lang ako nag-stay doon. Kasama na yung paghintay nitong members data form. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang tutorial videos, lalo sa virtual account sa Pag-ibig, kung saan pwede nyo i-check yung mga contributions nyo, pwede nyo nang i-check itong video sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!